Ano sing, o kamo dang nagalalantaw, kung nga mga buhi, mo Diyos ko, Ginoo, magpamatiyag ka mo sa akon. Good live, black vlogger, kaya mapiyangak-piyangak, kag hindi ka, kung hindi ka magpiyangak, hindi ka mabatihan sa social media. Ay, buto mo, hindi na nito. Wala, ano na ginabihan niya ng langka? Ibuksan mo, Thank you, babes. Oh, Diyos ko, no, patyo naman ko sa sudan. Ano naman, hugit mo, damo, naman uno do. Hindi sa ito yung plano, yung palangga. Ako na ila ini yung gusto. Hello, hello, hello. So, good morning. Maaw ta. Pero hindi pa namin insundi. Sino na nagluto? Ano nami niya, haw? Dumay. Dumay bukot ang pag, ano dahil? Ay, hindi ko makita mga comment ni haw. Gandi naguso lang. Ay, arak galing ho. Hello, good morning! Gusto sa dulan pa ko. Namit pala ka, Ay, kala. Hindi ka na bakal hipon na, aga pa dahil. Nano ka na lapstick, di ba? Bagapon ng gurugin ano? Ha? Bago na. Hello, Kili! Pablik ko, shout out! Dawa ko na nakuha na yung panit. Nang wala gano'n. Sala sang pag ano mo, agad buka. Boy, ito sa inyo, ha? At ito yung tinapaano ko yan. Anong... Ginibo nila yung ano karne. Why na yung ginamo na yung ginapiyak na yung maro. Hello guys, Maron is real. May mga amiga ko dito. Pag gusto niyo pumunta sa bahay, may mukbang dito na mga fruits. No? Kay mga nami, gini sa mga fruits, fresh gini sa iyo. Parang yung sayo mo. Ari ka, tamis to saga. Fresh from the... Yan, laso tupad balay. Pangan eh. Ngayon ako nakalag kasi galing ako sa bundok. Kapo nag-vlog kami. Puro na lang tayo vlog. Ito wala namang pera. Ngayon, pupunta ako sa bayan. Tapos nito ako magpa-Gcash, mamayad ng mga utang. May mga utang ako sa mga Gcash ng mga kaibigan ko. Tayo 50, may tag 100. Hindi nilain sa yung... Lain niya sa luto. Yung hapit niya piyakon. Namit. Putsero. Ang saging daw wala pa pala mayo na ipos-pusod. Yung ginalakot na di ko ito katigas eh. Mambra ko namit yun yung putsero. Gak ko may saging. Pero ko lang saging madakpan nung ilunod mo. May balantek. Gati. Biska ano mga lagay, hindi kasi maghumok. So kung sabaw, hindi magtamis. Kaon ba? Ulol na kami kung sa driver ko. Hindi ah. Bakulan din dyan. Dulong lang eh. Stata pura, blaga hirit pa sa ako. Wala kwarta, masuling ko yan. May kung mga itma ko pa sa hindi ko naman sa maitma. Wakay ko live. Si ano? Bala naman abala sa mga viewers kung alam may pagkabastos kay kuya. No dahil na! Hello, good morning sa mga nagkakaon manda, no? Pagkatapos ko yung kaon, may mga amo pa ko niya ho, hindi ko kayo pagkwan na. Kabis ka doon sapat na ko yung ginabalance ko yung pagkabuhi, ko yung kaya ako niya health. Natawan nyo ba lang ako, may langka pa ko yung wala buwas nga langka. Eh nga daw, ay Diyos ko buhay. Ang langka, eh ginaputos pala sa sako, eh ginakas advance na din sa ako, yung bayad yung nga.
Pagkambal ng ara luto ng sangka, tunga na nag-abot. Naso naman ko nung part ang tunga. Kaya ginawa as advance gani. Di amo na ko pisa hindi ka mo magpakas advance sa mautan-utan. Mga kakatanong kay delicate skin. Pili to tanong sa likod, babes. Dahil lagi kasi uyabo na rin sa balay. Dutay na kami ni kapakasan sa unang duwa sa likod simbahan. Walang dayon. Nag-inaway kami nga duwa tungkol sa lipstick. Shout out na no ay labis kan amo lang ko ni yung ano ka gagagaya sa ako ni agi kag do ka linga nga. Pagdating niya sa health benefits ay binabalance ko yung pagkain ko ba. Sabi nga nila kahit gaano ka pa kagagamot ng doktor, kahit gaanong resita ibibigay sa iyo ng doktor, kung hindi mo kaya ang iyong sarili iligtas sa kapahamakan, walang magagawa ang doktor! Mga albularyo! Mga prime minister, kahit mga kamag-anak mo, madre o pare, kung suwael ka, kailangan bago mo yung gawin, no? Simulan mo sa sarili mo. Magtuturo kayo ng mga health dyan. Pagkatapos, sa likod ng kamera, panay kayong mga party-party. Kumakain di kayo ng mga bawal. Ako yan. Joke lang yan. Minsan hindi ko maano yung sarili ko dahil mapasubo talaga ako dahil lalo na pag may mga barkada, mga darating galing abroad. Erika, punta ka sa bahay. May bibigay ako sa'yo chocolate. Tapos bibigyan ka pa ng wine. Mamaya-maya mapasubo ka pati driver nila, mga fight ko pa. Sinasabi ko nga sa kanila, hindi ako banal. Pero nasubukan ko rin nga minsan na magiging tama ang ginagawa ko. Dito, totoo lang. Pupunta ako sa mga kaibigan ko. Yung utak ko, sabi ko, walang mangyayari na masama. Kukuha lang ako ng ibibigay. Magkakain na kami ng frutas at saka gulay. Maya-maya, napasubo din sa emperador. 2 buti din hanggang sa 3. Ay, mga driver nila, inubos ko yung pagka-umaga. Nagmukbang ako yung driver. Sabi ko nga sa mga kaibigan, kung di ako painumin, kasi pag nakainuman, nagiging manyak talaga ako yun. Dahil, promise, kaya sinasabi ko na yun sa inyo kasi in the end, magkocross ang ating mga landas at mag-ano tayo, magbabandig tayo at makainom. Ako sabi, ay, Erika, grabe ka pala makainom. Tapos, oo, manyak. Kaya binabalance ko na lang kasi sabi nga nila, kahit gaano pa doktor magaling, specialist na mga doktor, dalhin kayo sa Amerika, kung wala kayo pang lasa, magpapahinga talaga kayo. Di bali wala kayong pera, basta wag na kayong mawala ng panglasa. Go lang laban sa buhay. Oo, pagkatapos kumain ng mga ganito, mag-amlodipin kayo. Sakit-sakit na konti. Try test! Wala na ko yung time mag-diet. Ay kung magdiwang ko, wala man Japon may matabo. Di ba high blood ka, ma-maintain mo. So sa nagalipong-lipong sa kagutom, kayo kan na niya. Hindi nyo kayo pagkamuamuhon siniya. Nga baloyo kaya nga doaling nga, Diyos ko ginabalance ko yung pagka. After yun ng mga baboy, mga kung ano-ano ito na naman yung para kahit pa paano, pag may lumabas na masama sa katawan mo, may papasok din na God nga mga bakterya o ano whatever. Dito, iwan ko minsan kayo. Alam mo, minsan, di ko nga alam kung ano mga kinakain ko. Pero sa totoo lang, buhay pa naman ako. Bo, Diyos ko, kung makapagbigay ng kanin eh. Kunti lang mga ganyan na pagsosyalan man ang mga kanin. Sa'yo yung pagkargatapas man to binigay mo man. Do, hindi man taniya kapahuway sa iyo. Ang ulam ko ngayon, lagyan mo pa ng mga dahon-dahon. Pangit sa mga serving, saka sa mga presentation, walang dahon. Baby! Babes! Yan, pag may utos, babes. Shoutout si Pinky ay... Hi, Pinky! Ako kasi yan, star. Pinky Ay! Umano. Hi, bakit hindi kayo makasay ng star? Shoutout Kung hindi kami makasay ng star, i-Gcash nyo lang para may makan mo ko ni utang kang mga prutas-prutas. Bye! Yes, see you on Sunday, sa anniversary ni Maria Labo. Iniimbitahan ko pa kayo pumunta sa bahay ni Maria Labo sa Sunday. Kasi anniversary, first year anniversary ng anak-anakat ko si Maria Labo. Alam nyo, nagkatampuhan kami, nagkasamaan kami ng loob. Pero wala tayong oras para halongkatin ang mga mali ng tao, mga pagkakamali natin. No? Be positive. Huwag tayong ma-pride sa sarili. No? So, sabi niya,
ini-invite daw nila ako. Go talaga ako. Siyempre, love ko pa rin siya. Love na love pa rin. Kasi isa sa mga tinuruan ko kung paano mamuhay dito sa social media, no? So, yan ang mga bagay na itinuro ko sa kanila na panghabang buhay madadala nila. Ang pera, mauubos lang. Pero ang tinuturo mong tama at ang mga diskarte sa buhay ay hindi mauubos. Tandaan nyo yan. Kaya invited kayo sa araw ng linggo. Nagpatahi talaga ako ng gown. One year niya na sa YouTube. So may malaking tulong na rin sa kanya ang YouTube, no? Sa mga kaibigan ko. Huwag nyo kasi tingnan ang itsura ko na. Yung iba, hinuhusgahan nyo, kuya. Ay, panundukdo. Taka mo ko ka tinidor. Karoon yung mga iban, gabalambal na nga doon alinganga ko. Labot niya kaya pangabuyan ko niya. Ambal sabi nilang ingay ko daw. Anong gusto niya? Mag-sign language ako dito. Anong akala nyo sa Facebook library? Pangit daw ako na vlogger, dugyot. Sa ano? Importante magaling ako yung umungol. Dahil may mga kaibigan ko maganda, hindi naman marunong umungol. Parang patay pag nasa kama. Kaya sabi nila, ang pangit, pag madiskarte, talo yung maganda. Magaling talaga ako umungol. Yun ay. Yung parang malaguta ka ng hininga. Dapat galingan mo kasi yung iba ungol nagpahinga. So, di ba, yung magpahinga, basta nakaungol, mayroon pa tayong mga specialist. Langka is real! Nagaling ref. Yung isang langka ni ref, yung isa ripin pa lang. Galing ref ang namin. Sa bahay, wala yung limit ang kain. Habang may buhay. Ang ginagawa namin, yung kain lang yan ang kain. Yung pagka nabusog kami, magkainan din kami. Charot po. Hello! Dapat mag-ingay sa social media. Magpapansin. Kung ikaw ay nagtatrabaho dito at kumikita ka. Yan ang totoo at saka real talk ito. Di baling sabihin kanila walang hiya. Bastos, in realidad, alam mo sa sarili mo, tama ang ginagawa mo, wala ka dapat i-explain. Kasi kahit anong gawin mong tama, pag ang mga tao'ng gitera, mga chismosa sa paligid mo, mali ka pa rin sa patingin nila. Kahit maligo ka, hindi ka naligo. Kahit nagpaganda ka, pangit ka. So, in realidad, no, laban na kayo sa mga buhay nyo, day! Shoutout Stefan Subal. Stefan Subal, ka nagalantaw. Subal, may agaga. Bukabay pa katagaan ka sa Ginoo sa laba-laba. Laki na. Laba-laba, kaya ako. Nga kabuhi, yun, tay-tay, San Juanico Bridge. Ako ya, yun kaimbang na kuya. O, si Madam Pinky. Madam Pinky! Si Naman. At higit sa lahat, Madam, thank you. Thank you, Mino. bakit gusto ko pang mabuhay sa mundo? Dahil nandyan sa likod ko. Ang nag-iisang idolo ko si Inday Sara. Run, Sara, run! Dati run, Barbie, run. Ngayon, run, Sara, run. Ayan po, idol ko siya. So, no nito explain, basta pag sinabi ko idol, idol ko na. So, may kanya-kanya tayong opinion, paninindigan, paniniwala, gusto. So, respetuhin natin ang mga idol natin at mga gusto ng bawat isa. And I thank you. Balik tayo dito sa ulam. Hello, good morning. Inday Pinky. Ano ganyan? Inday Pinky? Domino? Humino. Hello, good morning. Gina-shout out ka na sa Inday Pinky. Humino, no? Nga kamag-an itong balatyagon ko, Inday sa imo. Ara ka na sa Japan, Ohio, gozaimasu, domo arigato, arigite, no? Good morning. Kabay pa nga tagaan kapag sa mga blessings na doy, oh. Ang number ko na 0945-3781-410. Halang si Banks. Di ba, para makababakal kami din mga balinghoy, dahil. Oo. Sa mga gusto, ay sorry, magkatabog. Sa mga gusto pala tumulong doon sa tinutulungan ko bata, kasi binigay ko kulang rin yung personal ko na pira, yun at saka grocery. Sa mga gusto to follow, kaya biniblog ko yun para makita sa social media, hindi yung para magpa-impress. Yung iba talaga, isuhan pa kuya. Bakit kayo bang umakyat doon sa bundok at nagatid ng grocery? Ha? Kayo ba nag-vlog doon? Kayo, personal nyo ba na pira? Mag-vlog yung tao, bakit sinasabi ko ba na sa akin ibigay yung tulong? Doon niya naman sa kanila dinidiritso. Sabi ko doon idiritso sa may sakit na bata. Ayaw ko tumanggap na sa akin pa kasi baka may isyo. Sabi ko, idiritso doon para makatulong. Ang personal ko yan na gusto is interest ko is maganda. Minsan may pagkakamali ako sa proseso. Yung iba, wala na nga naiambag, wala na nga naitulong. May mga
may mga ano pa kayo, komento na ganito, ganyan. Kayo ba umakyat doon sa bahay ng bata na may bundok? Na naligaw kami doon, na naghatid ako yung mga mali pa yung mga pamili ko, mga mamon at saka mga yakult na bawal pala yung sa bata. Binili ko yung mga bata lang mahilo at saka mga kung ano-ano doon. Ano mo problema niyo? Bakit kayo nagagalit na tumulong? Pag hindi ka tumulong, pangit ka rin, masama ka. Aray nga nagkanto ko tayo kayo nagtalang-talang, kuya kundi ko yung maagi, kay kalutak sang dalan, para madulong ko yung personal, ko yung charity, nga bulig. May mga comment pa yung mga kilala ko nga mga ambisyosa man. Huwag yung mag-aayong hatag. Ka mga tuntogin yan. Kabay pa magkalaigo ang masong kilat, magpangilat ang color pink na kilat na malin sa may kwan. Kanamit namin. Kasi wifi. Hindi na ko yung dayon. Masayli naman ko yung sa prutas. Prutas, please! Hindi ko mong ganayon. Gusto sila rin kunita. Kaya yan. Kasi yung oman nag-imo, sila yung ipo. Sa ipon niya, inigapon niya lang naging putos. So. Wala pa yung nabati dahil. Parat pa sa sakang ho. Pinatamaan niya yung kaasin. Mga manubuligaw niya, mga butigon man eh. Damit lagi, hindi na parat. Bag-ugin na. Anong punto man. Ang hipon niya, parat pa sa sakang niya. Kaya ako yung katilaw na ko yung sakang, yung dilapan ko yung pitait. Mas agi ako na ako yung sakang. Next! Ngari na ta. Langka, ano langka niya diyan. Ay, buto. May shoutout si Jane Cecilia, Cumbington, mabulig sa kanya sa bahay. Jane Cecilia Conventon, good morning, no? If you willing to give, ay, English, no? If you willing to donate the baby nga have a sick, no? You, ano ka, Nay? Ano ba yun? You need to, ano? O basta, ano, you need to PM is the key and success. Kawawa ng bata, doy. Akala kasi ng iba, siniseryoso nila mga joke ko. Huwag kayo masyado seryoso sa joke. Kasi kailangan natin yung gawin sa buhay para mag-balance ang ecosystem natin. Doon ka mga inta, ng mga iba ni ka mga ambisyosa ni sa ilaman. Akala mo lumaki sila sa Kingdom Hall, lumaki sila sa mga Birmingham Palace. Akala mo wala sila nag-agi sa mga kahon-kahon, kag nangutan lupo, kulitis, nangwa suso, nanaka, mga lumboy, kag mga bayabas. Yung iba, dugyot-dugyot na vlogger sa kambang. Makapagdugyot-dugyot sa akin. Ayan, nagbigay, ano na ano ha? 100 stars, sino yun? Avesa Aligando Sabit Sama. Good morning, thank you so much for making love, no? Oo, dahil dyan, nagbigay ka ng 100 star, bigyan kita ng langka. All over the world for shipping, hindi ko nipadala dahil ngayon ako naka-live, umakyat kasi kami sa mga bundok-bundok. Marami pa ko yung mga vlog na nakapinding dahil hindi pa namin ma-upload. Yung editor ko kasi wala dito. Gaya ko na rin kutsara, bigla kay avocado naman kaunon ko ah. Nangyari, hindi na number, dahil yung contact ng story, sa contact sa bata. Ipang paint ba ng mga number ka? Gusto ba? Ano kayo? Na-reply Ayaw ko kasi pag nandun kayo mag-contact din sa pamilya ng bata, baka mahirap din yung ano. Pero active rin sila. Ambala si Jean ng video call, kamang karoon after ng live. Hi Jean, mabidyo call ta karon Jean. Ayan, avocado, ng ano ni siyang makuha. Vitamin A, B, C, D, E, F, G. Oh. Dalasa na di mga C. Huwag nyo lagyan ng asukal para magiging natural siya. Good for the heart, may antioxidant, anti-inflammatory, anti-aging, basta tarang nga anti-tetanus. Ay, kanumit na, may kuya mo lang ko. Dumagaga ka! Pag kumain kayo ng avocado, no, mawawala yung mga stress nyo, ma-feel nyo talaga na 1 year may advance na extra life kayo dahil. May mga collagen ito dahil. Dati yung collagen, yung bibilihin mo pa ito, yan natural to. Siguro sa dukadugay kasi imo sa... Ana Mare Monteserio! Hello!
Shout out na sa Japan, sa United States of Calamity, sa may California, San Francisco. Si Ana Marie Montesilio, ako sa diin ka man subongga, kabay pa nga malanta ko yun sa live ko, ginaampo, tagi ka na nga ilayo ka na sa mga UTI, mga dysmenorrhea, alap-ap, almuranas, mga kung ano-ano pa nga mga ubo-ubo kasipon. God bless na sa inyo nga nagalantaw sa mga buhi, ganyan no, nga nagatumutok, ganyan live sa ako. Ay natural, ko yung mag-live, hindi nyo kayo mapunggan. Kung ano yung ginatag sa Ginoo sa ako, yung talento, amo lang na yung ako ni kaya. I know my capacity and my intellectual property and I think you. Charot. Kung ano man na yung nabalaan, kuya amo lang na yung akon. So hindi nyo kayo pagpangitaan sa sobra, padaiga English kaya kung kisaya, pero talagsa lang na iya kay gina-process ko pa na sa utok, kuya antes ko iwasakon sa ba ako. Shout out na to all my viewers from other country, from outer press, from under the sea, and also from the top making love from the, ang tanan nga nagalantaw. Good morning, na ikaon tayan dayo. Kasi may ara gid ginapa English ko nila ka. Kay ko saan hibla burtangan kay may nakaon ko nga medyo baldas punta. Kahuluya man nga daw hindi tari karon mapanindugan sa ila. Oh. Ibas na di karon mambal sila nga biskan pan. O sige na da ko lang. Butang da anay ho kay do may balda ako nga part. Shoutout na sa mga radiology sa Queen of Mercy Hospital. Hello, good morning sa mga radiology, sa mga Queen of Mercy, no? Sa may, na sa Subong, sa may Irorico, dabalan ang hospital nga may lubi nga nagdika, no? Ara sa babaw, sa ang likod, dabala. Shout out na sa inyo, kung ano man ginapakigbato, yun na sa sulod sa operating room, kag sa mga x-ray machine, kag sa mga radiology. No, good morning, no? Kabay pa nga, sige-sige lang ang inyo nga pang scan sa mga utok, sa mga biga ko. Kagkabay pa. Kwa ito sa may ato tubago. Mga kabay pa nga taga-agi ka muna sa kabakod. Kabay pa nga mga regilya nga ginausa nyo na bago. Pero may kaglagba. Good morning sa mga narcis. Ako si Erika Imbang. Timanog kita. Itsura ko man lang yalaw. Ay, ang ako niya tagipasuko nami man niya. Avocado is life. Avocado plus marang plus santol kag langka. Equals buragwit. Amo na sang ginatawag nga avocado lang kag marang equals buragwet. Importante, hindi kayo mapatay sa gutom, napatay kayo sa kaon. Hello, good morning. No ka namin namin kita sa adlaw kay subong. Gusto kayo pagbugtaw kay ready ng mga food ko. May mga fruits, may mga lalaki man yakon gabi. Charot. Hindi pwede nga wala lang gid lalaki. Ay manimaho ka na imo yun asupre kung wala gyud lalaki do gabulawon do gabungol ko bala ay pero tuod gid iya kon wala iya lalaki sa kabuhi sa agi do gabungol lang agi do galakat ay man do gi do gaduroy dito sa makanto kay wala naglikatilaw pang lalaki barado no hindi ya pwede nga pangabuhi ka sa kalibutan nga agi ka mapanami-nami ka sa pelikula mo limpyo-limpyo bot mo no. Ako gid ko sa inyo katuwad kuya. Anhon yung gid kuya kay buli ko ni. Wala isang may mahimo si nanay gid pabayaan niya lang kuno gambag si nanay pila kadlaw magkalaguak yun ang karipunat mo. Di sakto man sa ko dahil ako na niya bulig sa ako niya. Ang pagpabuli kag ang pagtuwad. Ay tutuon hindi gid ko mabudayan magutot. Iya kag gakaon ko ang mga santol. Ti ko kabudlay na karon magbunabun agi na tubo. Ay nami gid iya tilawin yung bala. Thank you, thank you Amino. Gcash ako. Thank you Amino, thank you, good morning. Ilonggo ni sa. Dahil Pinky, salamat kita ya. Ay panabot ko dito sa bata. Dahil. Inulong ko na ito nila balay. Oo, gaya na ko na pag-gasolina. Kayo ba na dahil? 2 ka litro lang dahil. Gabulig ang di Pinky ya. Di Pinky dahil ha, magpulik ka di makanto ko sa inyo dahil. Ang ako, lagi nakalto sa mga balay, sa mga milga. Pinapunta ko yun sa mga kaibigan ko, may mga party-party. Doon ako matulog. Diskarte ko na yan dahil. Diskarte, lalo na may mga kamag-anak sila gwapo. Dito ako na matulog dahil. Gabi na lasing ako. Kasi pinipunterya ko yung mga kamag-anak nila, mga pinsan nila na gwapo. Ayaw, may nagbigay ng 100 star ulit. Sino yan? Hello, Ilantra Ibamoto. Iwamoto. Hello. Thank you so much. Tapos magpalasing-lasing ako yan dahil baka makatsamba. Oh. Pag mga mag-anak nila ng mga bata ng itsura, kag mga kuo, agapuli ko na yan. Bis ka nawiran ko nila yan.
Kundo mga kuol ang itsura sa mga parinti nila nga. Nang drill ang tulog, gi nga bay balaan ko yung nga do hindi ko gusto. Tapos gusto ako yung nga ka hindi mo man sulod sa gila. Ay gapuli gi ko kapang lakato. Sabi, wag ka na umuwi. No, uwi talaga ako. Pero pag mga gwapo yung mga kamag-anak, mga pinsa na ano, pag di ba may mga party-party, doon talaga ako natutulog sa sopa. Pag yung mga parang medyo faded yung itsura at saka walang future, kahit madaling araw, umuwi talaga ako nilalakad. Maano ko to, ya, pagkagising ko, ya, makita ko pa yung mukha niya. Sabi ko, wala na nga future, nandito pa sa... Kailangan maglakad-lakad, baka may masalubong kang... Ngamit. Next, ano pa man? Ay, pa mo? Ay, gusto ko life ang pangamuhi, mag-healthy living, pero benefits to sa katawan. Ang tawag nito, pag nakain mo to, benefits of the doubt. Charot, benepisyo, pero duda ka pa. Ayan, so ito, abrihan ng burikaton mo ginusega. Thank you so much sa 100 stars ulit. May ara na 100 stars yung unig lang panghata. Sa mga nagbigay ng star, ha, thank you so much sa Ortiga, Catara, Shards. Lahat kayo dyan. Hindi ko nabasa yung iba, pero thank you so much. Abrihan tang mga ano, no, ang itsura, yun, kanami-nami, gid. Tapos dilapan, yun yung sugar, kay katamis tamis, yung sugar. Ari, Joy, nakakaon. Ay, glaw, ayaw. Yeah, boy, nakahilaw pa na saya. Nya. Ari, o, kaon, kwa, di ho. Ay, food for the gods, kini, ano, amo niya ginakaon nila yan ni Athena, kag di Calypso, sa mga pelikula, di, ano, Pirates of the Caribbean, no? Oo, kwa, di ho. Ano, pudyot-pudyot lang ga. Kaya malaka pa kita to karon mangwa pa kita to sa babaw ho. Dai kwa dai, tilawe. Kaya amo ni makapagwapa pagid sa imo. Amo ni pagkaon sa mga diwata di sa amon. Gumudlo gid kalimutan. Kasi kung pag nag-vlog ako, nagla-live ako, pag hindi ako magiging natural na mga vlog ko tulad noon, mawawala ako na sa senaryo, kuya dahil na si Erika Imbang. Lalo na pag nagpaganda ako, napagkamalan ako yung mayaman, daming humihirit, hindi porket na tumutulong ako dyan ng mga instrumento lang ako sa tutulungan. Ako yung tumutulong, ha? Palagi nyo talaga, hindi ako yung mayaman. Puro na lang doon yung aking messenger, puro na lang humihingi ng tulong, pati yung mga aksidente doon sa ibang bansa na sa mga ano, pero tawagan, ano ka lang sa akin, doktor? Tumutulong ako sa mga maliliit na bagay lang ga, Stepping Stone na malay mo ma-approve ang aking charity program ni Inday Sara. Kaya dililigawan ko pa yung si Inday Sara, thank you so much, para wala na tayong ano, at least pag naghingi kayo ng tulong sa akin, ayan, dyan kukunin natin sa funding ni Madam kasi hindi pa nga kami ngayon magkakausap kasi busy pa. Kaya support natin yung charity vlog ko. Hindi lahat ng mga tinutulungan ko, matutulungan ko ha. Yung iba instrumento lang at talaga ako dyan. Minsan namumuhunan ako ng pagod dyan, lakad at saka init. Para ihatid ko yung personal ko para pag nabidyohan ko yan, yung mga iba makita nila at makontak nila yung pamilya, hindi yung ano, may mga pamilya, din ako pinapakain dahil. Minsan nga, tinitipid ko na yung pamilya ko kasi walang budget. Dati may mga spam pa ako sa pamangkin ko. Ngayon, pagkagising lang yan, yung ulam na ng mga pamangkin ko dati, mga hotdog, kasi hindi nila naranasan spam. Nang nag-pandemic na nanggaling ako naman nila, naubos yung budget ko. Pagkagising nila, baby shark na lang yung ulam nila. Alam mo yung baby shark? Yung dilis, guno ba lahat, baby shark lang tawag para sosyal. Budlay ba lang ikaw lang kapangita, tapos damo ka bululigan, tapos hindi ka kabulig, ang sakit sa damdamin na gusto mo tumulong, wala kang maitulong. Tapos may tulungan kayo na iba, hindi na ma-appreciate niya. Akala nila yan, ini-expect nila na itulong mo yung mga tag 20,000, 30,000. Hindi! Kahit 2,000, 3,000 lang yan. Oo, malaking bagay na yan na maipahayag kayo dito sa may social media. Kasi ako, magbablog ako, binabayaran ako yun ng 20,000 para i-establish kita, ipakita kita dito sa social media. So, yan ang tulong na galing sa akin na mag-effort ako na ibablog kita para may tulong na darating sa iyo galing sa ibang tao. Maliwanag?
Hindi talaga ako yung personal talaga na mayroon akong bangko na doon ako kumukuha ng pera para ipanggastos sa mga dialysis. Yung kapatid ko nga namatay sa kidney nang dahil hindi kami makapag-dialysis. So ngayon, mga ganyan-ganyan na mga maliit na bagay, tinutulong ko yan, mga personal ko yan, iba-vlog ko na lang. Kasi yung iba nga ng mga restaurant, nagbabayad sa akin 50,000, pakainin lang ako, tapos i-vlog ko lang. So ayan, nag-effort talaga ako. Kaya dapat maintindihan nyo rin buhay vlogger. Hindi yan porket na magbablog ang tao at saka tutulungan kayo dyan ng maliit na bagay, nag-expect kayo ng 100,000 kasi mahirap din ang tao. Damit ko nga dito, 300 lang. Yung panty ko, kaibon pa. Utang kay sa dumi. Ang akong panty, 3 for 100 niya. Timanugi ka mo basta 3 for 100, dugay-dugay ka pamatak-matak, ang garter, kagba. So ayan po ha, maliwanag po, hindi po lahat ng mga humingi sa akin dyan, masabihin yung mga snabber ng tao. Paano ako magre-reply sa inyo na wala man akong maitulong? Umaasa lang ako sa mga madam-madam ko dito, yung na dinadirect nila yung tulong doon sa tao, hindi yung ano. May mga ganyan, ganyan day. Bigyan mo yan ng 2,000 lang. Doon ka na ilang pusan, marang ulo yan, lintik ako pakdulon, ulo mo ba't to? May bibigyan kayo mo yan ng 5,000 niya. Sabihin nila, ito lang ba? Kailangan naman kayo magpadala. Ang dami ko rin yung pinapakain na kamag-anak, pamangkin. Ako lang bang? At legit talaga ako yan. Yung pinapakain ko sa pamilya ko, yung galing sa pinaghirapan ko. Hindi niya pwede, hindi nga pinainta tali sa kalibutan, doon sa kabinet kahang, kaya, no, nabuta tayong ikautang. Ako damo ko utang. May mga utang pa ko sa Gcash, so, but karon ko lang nabayaran, kaya wala ko kapakasin kapon. May lang nagabot ang miga ko si Jinto na riskyo niyo. Lain magi ko may mga milya, kaya ba lang ang mga babuot. Mayo, pag ang tao nga tunto-tunto, dungol, kaya kung magbago, duro diretso, tulad ko, mabuti pa yung tao na dati, sobrang, walang direksyon ng buhay, ganito, suwae, ganito, ganyan. Kasi pag nagbago, tuloy-tuloy, ito yung mga kaibigan ko yung nakilala ko, pabuot-buot, pero manugtunto, palang gali. May mga miga ko yung nakilala ko, yung dungol-dungol, yung nagkaayuhan niya, nagtarong, nagbuot. Pero mga kilala ko, doon sa mga buot-buot, gulpe lang nagtunto, ay ba ko namin lang pusan. Amo na kayo nag-invest ko sa feelings ko sa hayop. Bumili ako ng 2 kalabaw. Hindi na ako nag-invest ng emotion sa mga kaibigan ko na masyado. Kailangan talaga bigyan ko sila ng oras, ng mga friend ko tulad noon na talagang masasaktan ka sa kanila pag nagtampuhan kayo. Nag-invest na lang ako sa kalabaw. Yan, at least alam ko yung hayop sa. Oo. Pero pag kaibigan mo, nag-invest ka ng pera, tapos scam ka, itakbo ang pera mo, sabihin mo, hayop ka talaga. Pero pag sa hayop nyo i-invest, baboy, manok, at least nandun yung investment nyo, nag-ikot-ikot sa likod ng bahay nyo. Tulad ng kaibigan ko dyan sa Maynila, nag-invest ang mga kaibigan ko ng 100,000, 50,000 in scam. Kaya invest pa more. Huwag nyo iasa kasi ang mga panghanap buhay nyo, yumaman kayo sa pag-i-invest sa kapwa nyo. Sino naman tao na bubo na magbibigay sa iyo ng ganitong interest? Siyempre, may personal siya na interest din sa iyo. Bayaran ka niya ng 15%, tapos itakbo yung 85%. Nga. Si Good Samaritan, 700 starting. Hi, Good Samaritan. Good morning. Friend ko gina si Good Samaritan. I love you. Si Ortiga Alcantara po yun. Ortiga Alcantara, kayo mga stars in there, mga the best na mga supporters ko. God bless, hindi kayo mabangbang na hindi tag kami pag ibaylo yan ay. Nag-invest ako dahil lang sa Manila, 2 kalabaw, 2 baboy. Pinaalagaan ko sa kapatid ko. Tapos ang kapatid ko no, wala na yaga na ron sa ako, no, hindi naman siya kabangbang sa ako. Idaan niya naman sa mga, kalat gani dahil, lubid. Bili tayo yung lubid, no? Yung lubid na kalabaw namin, 5 kilometro, gid yung higot. Ang karbaw naman yung puro bakasyon. Limpuno, Misentan. Limpono, hello, good morning! I love you! Hindi ko yung sangking binilog-bilog, ha?
Hello, hindi ko kayo ma-shoutout. Kalayo, balas ang ako, mata sa inyo. Gagagmay, hindi ko makita. Paano ni mga padako, man? Oo, ang iba ni ko, hindi mo nila ma-shoutout. Kusmod, hindi ka nagasunggod. Hindi ka mo magsunggod, ga. Dugay pa ako matumba, mabasahan ko mga ngalan nyo. Ang kagagmay daw, mga subay ka ko. Pakamuyo lang ka muna ba lang buhi lang kita ya. Sa mga amiga ko, agi nga nag-away-away, subong tungkol sa mga nagadagandalaga ng mga... Hindi ka mo mag-ininaway, gi! Kaya hindi mo na iba na pamilya, wala ang nagadandalaga niya, ina! Pagkatapos nila mga pwistoy, wala na kamuya, nagpinadayaw, makamuya ko saran yung utok nyo, be? Magpinalanggaanay ka mo, kaya pagkatapos ng eleksyon, ang inyong mga gipangpili nga mga kung ano-ano, mapungko, ina sila. Kamuya ka kamang. Ang pagmigahay, taka 20 anyos, hindi na pag-ibaylo sa isa lang ka-politiko. Kaya na sila ya, by nature, amo na ila ubray, madalagan, gina sila ya, biska hindi yung pagbotohon. So kung ikaw ka nagpinasipsip, na kayo gusto mo mga pwesto, di na sa CR, sang mong in GC, o kung dito sa Kapitulagon, mahalay ka nakapinadayaw, man nga na-appreciate ka gina na ya, wala. Wala gani nagasapak na sa imo, ikaw na nga nagipatay-patay. Ang mga amiga mo, agi-awayon mo, anong ginapakigbato mo? 20 anyos na kamo gamigahay, ang mga tanan na yung umalagi lang na langga. Wala tayo pilion, mas pilion ta ang mga tao nga kung sa diin, sang wala taara sila. Kaya ina sila ya, mahapos na sila yung ganitan kung subong. Ang mga nagakuan-kuan nga ina, mga kuan, ako yung real talk, yung tukod gina pangabuhi sa buhay sa kalibutan, ininto anay na lang niya. Kung hindi kaya kabalo manginto, kaluluoy ka, kaya manginto ka man pag may time. Hindi pwede na mabuhay tayo dito sa mundo, puro na lang lahat, aaminin natin, may kaplastikan, hindi tayo nangyayari sa buhay. Hindi tayo yung banal. Ang buhay natin dito, yan kailangan may kasamang panluluko din minsan, lulukuhin natin ang kapwa natin, lulukuhin din tayo. Pero i-balance natin, huwag naman masyadong araw-araw na lang gig. Shoutout kay Noel Jante. Noel Jandy, good morning! Gina-high blood ko kakaon marang. Kung pang tunlon ko ni mga ayun po. Hello! Ikaw naman nung akin na high blood ko. Hindi talagsa lang gina kayo nakaon ko yung baboy. May langka pa ko yan. Good morning guys! Welcome back to my vlog. Galing yun. Tinatanong ko sa sarili kung saan ko yun nilagay yung mga... i-review ko yung blind ko dahil. Ako mismo nagtaka ko kung paano ko nagawa. Yung kinain kong dami-dami. Sabi ko saan ko inilagay yun? Nang pumunta ako sa siya, nag-poops ako, hindi ko nakita. Saan pumunta ako? Ayan, may another naman, star 100. O, ayan. Pag gusto nila yung mga topic ko at saka gusto nila ang taong nagla-live, maraming star. No need to explain, no need to sasabi-sabi na bawal kasi sa amin ang humingi. Dahil, pero hindi bawal ang padinig-dinig at ang tumanggap kasi sabi ni Lord, isa nakabuka, isa nakasara. Kalamit-lamit. Ang bakugid nga daan, may kape pa. Diyos ko, ginoo ko. May santol pa. Karoon naman yung santol sa gabi. Ay! Gayo, ikaw na sa inyo, dahil ka patawara. Ang santol sa gabi naman niya. Baka ibis niya, ayaw ko kasi na magkasakit ako, magtai ako dahil. Tapos dahil dextro, baka pagkabala tayo may delta COVID. Ginlupot ka lang yung COVID na yun mo. Lalo na pag nandan si Judith, pagbayad mo, lalo lang yung bayaran mo, pizza 15, 16. Yung nararamdaman mo bang sinisingil ka, wala ka pang bayad, magtago ka, tapos maya online ka, mag-message sa'yo, tapos i-off mo yung cellphone mo para hindi makamessage sa'yo. Magtae ka, talo mo pa yung may COVID dahil parang kino-COVID, mawawalan ka talaga ng mawawalan ka talaga ng niyan. Concentrate sa buhay. Kaya ako, matapos ko lang yung mga kautangan ko, pwede na akong magrampa. Dami ko kasi mga napundar din, inutang ko rin dyan dahil.
Doabi nila blema, garanon ko yung balajing. May nagbigay naman wala di star tasa. Marite! Maris! La Rosa. La Rosa, good morning. Welcome to my live. It's jackfruit. This is fruit, is jackfruit. 75 star kay John Mark. Hi, John Mark. Thank you so much. Ay, kanami nami. Kaya ako nag-live ko lang kami nag-hatag star. Maganahan ka. May ara, gid ko yung katilaw. Yan nag-live ako yan. Dahil walang star. Hindi ako binibigyan. Minumura pa ako ng mga viewers. Ina-angry nila ako. Tapos, minumura. Anong sinabi ko sa kanila? Lumayas kayo dito sa aking Facebook account. Buhay ko to. Nood kayo na nood. Tapos galit na galit kayo. Ortega Alcantara, 100 star. Hi, Ortega Alcantara. Sabi ko, bakit live nyo ba to? Ako naman nagawa ng FB ko para mag-live. Hanggang sa tumagal na. Nasanay na dahil. Nawala na sila. Pero yung iba na natili pa rin. Hindi na nag-angry. Kaya nakakairita yung habang nag-live. Pinipindot-pindot niya yung anggay na parang wala kang silbi dito sa mundo. Kahit gaano kasarap ng mga kinakain mo, parang walang lasa. Oh, mine. Langka. Oh, for shipping. So much for making love. For sending star. Shy pag 99 star. Shy, 99 star. Thank you. For making love and sending star. For support, may ano ba yung support? May ano kayo tawag niya? If you need a good answer, talk to my lawyer. Ano tawag niya? If you need. Basta yan ang sabi ko sa inyo, kayo mag-adjust. I can't afford to speak English because English word is very hard. Very hard spoken. Hindi manamit nga pagkaon, nag-aalay ka English. Kag hindi manami ang English kung hindi bagay para sa imo. Ay, totoo. Pag hindi para sa iyo, dahil kahit gaano ka kagaling mag-English, kayo yung dila mo, no? Wrong spelling talaga ang mga wrong grammar talaga ang labas bunganga mo at wrong diction intonation. Yes, kaya mas better na wag na tayo wag akong English ha? Kasi actually I graduated from United States of Calamity from LA Licod Auditorium and taking at Bachelor's of Science major of Vulcanizing and major of Akyat Bahay in and alas 4 ng umaga. And the foot and tik laptop. Kaya don't drive me. Because I'm hard to handle. Sadya, ganyan malaga ya. Ang hirap yung mag-English pag hindi kaya ano dahil. Hindi para sa'yo. Masasaktan ka lang. Chat mo si Dino, maladindiin ka. Kasi po mo. Alas backstage sa to. Hello! Cherry Ross! Hello! Good morning! Good morning! Ako yan, nag-live ako dito araw-araw for entertaining for myself and to anong kapakanan ng aking viewers. Basta nandyan yan, reflect to the audience, ganun. Health benefits, pangalawa, be positive, magpapa-inspire. Yan na po ang tatlo ginagawa ko, good health, positive, inspired. Huwag tayo pa-expired. Kasi ang totoong balance ng pag nangahanap buhay, ang totoong pagbalance ng buhay natin dito sa mundo, kumakain, masaya, at magpapagmahal sa kapwa. Ganun lang. Para marunong tayo labas-pasok, no? Parang output-input na yung buhay natin. Siya niya. Christopher. Hindi pwede dito sa mundo, yan na puro na lang tayo maganda, puro na lang sosyal, kasi ang sosyal hindi mo naman madala habang buhay. No, kahit gaano ka kaganda, kasosyal, 6 feet below the ground pa rin ang bagsak mo, dahil. Ang mga amiga ko yung ano si ka mga inta-inta, ano si ka, iyak, gayak-yak. Ulo nyo, kasop-sop mga mo, kaling wala lang ka mo nagkaladakpan. Lagi pala nago, mga mo dulom. Patungkol din sa. Yun ang damakan, hindi kami blas imo, iri kabo, kanami yun ang balon. Ti ikaw, wala kang haw? Patungkol din sa. Huo gani, embot ang kapoy, gaga-live ko, hindi na interview mo man ko na isa likod. Mato-mato na lang na bala. Ang bala diin ka mo na lang nada. Sila balay.
Di ang balakad to di. Kula ka obra. Bulat iba niya lang, gulpad-lupad, gadugin bayaran niya. So, mo na amba ko sa inyo, guys. Mayong adlaw, mayong ugto, mayong gabi na sa tanan, kaya hindi ta same time. Good vibes na sa lakat sa pangabuhi, sa matagad na adlaw, kaya kinanglan ko man mamayad kurinte, mamayad Gcash, no? Ay, Diyos ko. Ang mga lalaki, kung gisa ay man, nawag-nawag na sa akong mag-send-send sa mga atubangan nila, ano, mga lagom-lagom, mga ayo man kamo yung Gcash. Hoy, pagpalahuay ka mo, kaya hindi ko interesado sa mga buto nyo. Kaya may buto man ko diyan akon. Nano ni sila yaman nabi nila kay agi ko daw. Tanan nga buto entertain na ron ko na lang ang buto ko inipet ko na lang ganit 20 years nagtililiko na ni ho. Hinukay kami ni kasinsen sa ato mga nyo ha kay hindi kayo bala mag ano. Nanamian maglantaw sina daging padalaan niya ko dialit. So niya hindi ko mabalaan ko nagbok gid na kay picture lang. Porket agi nga do kabiga-bigaon padalaan nyo dahil sa amo na tagbila pa sa Diyos ko. Hindi niya ko rin pag-isindi-sindi ni ha kang mga lawaay nyo ng mga buto nga ka mga langton sa itsura ha. Kaya gusto ko yung buto na ginabunan sitgad ang buto yung ginugasan ng sahas argo kag ano blue whale nga habon. Pag send sila sa ako may nag-send dito sa akin ng kanyang ano ng pagkatapos hingian niya ako ng Gcash siya sabi ko hindi ko ya magbigay sa iyo ng Gcash siya. Ang ute niya maliit pa ya tapos na kulay